Eng sa gilid. Ay, nakasali. Kasali yan, oh. Yan ang ano, yan ang may higos na another batch of welder. Ako pa na si Steve. Yeah. Oh, ini lang yung mga natada. Ano ang plano natin day? Yun ang plano. Oh, magayon pa ka-drawing. Engineer ang nag-drawing kani. Oh, yan. Hindi po, nakasat po kayo. Engineering. Engineering. Nakainom. Oh, yan, accomplishment for the day. Yan ang mga natirang SMAU student natin this Monday. So, yan, ginagawa nila yung trusses at saka parlina. Yan. So, bububong na kami pag, ano na, siguro by this week. Dahil magpo-full welding na lang, then tapos na itong ating panagagawang grinding area. Oh. Yun. Okay, so nandito po tayo ngayon sa project natin. Yan. So, nagano na po kami, nagbububong na po kami. Yan yung yero. Yan yung mga ano natin, mga bataan natin. Yan yung mga kabakal natin. Mga ka-chipping hammer. Mga chipping hammer army. Puro lang tik-tik, walang welding. So, yan na po, binubungan na namin. Yan. So, kami-kami lang po ang gumagawa niyan, yung mga estudyante ko. So, binubong natin yan. Yan. So, wala naman tayong ano yan, idea, or meron naman tayong idea, kaya lang hindi naman tayo expert sa pagbububong. Yan. So, sinubukan lang natin. Kaya makita nyo merong mga konting mali, siyempre. Kaya kasi natututo tayo. Yan. Ang importante naman dyan is yung natuto tayo, di ba? So yan, yung binubong natin. So naka usli yon dahil yung hangin papasok doon, o yung init lalabas galing dito sa baba, so tataas doon sa ibaba. So ganun yung idea nung idea nung bubong natin, so yan yung ating bubong. Okay.
ito nga pala yung grinding area natin. So may mga nakakalat pa tayo dyan kasi hindi pa tapos. Pero nagagamit na to ng mga estudyante natin as grinding area. Yan. So at least meron na tayo. Then sa sunod na tatrabahuin natin is itong flooring. Yan. So pag nagkaroon tayo ng oras, tayo na matatrabaho dito. So medyo hindi na tayo hindi na natin kinuha yung services ng mga utility natin kasi kukunti lang sila. Lilima lang ang utility natin dito sa school. So may mga gawa naman yung iba, kaya hindi naman natin pwedeng pantayin yung ating mga estudyante kasi syempre kailangan nila yung grinding area kasi importante yon sa training. Kaya yon, ginawa natin ang paraan. So yan, habang natututo sila, so natututo din sila gawa ng trusses, magbubong, fabrication. So yan. So yun yung ano natin, idea natin dito. So at least may natutunan. So yun naman ang pinaka-importante diyan, 'di ba? So yun lang.